O, dahil mo iapon. Ako nga nila sa niya. Aliwan mo lang kandila. Tapos na siya nagaragan. Ayun ka ka, oo. Ayun, parang may saya. Ako dahil mo mga makakan, baka makakan sa inyong cake. Follow the leader. Ay, sa may burak, o. May picture ngayon. O, final height. Kamu sa Kaya naman dudulog sa may aircon. Hindi ka mo. July celebrant. Na 4-11 na. Iyo mo natuluman nga rin sukli. Karamihan na yung mga basa. Diyan na, Dali. Kamu. Dali, taat man yung datang Oh, dali. Happy birthday to you. Happy birthday to you.